Ang Vivamax, max pinasiksik, max pinasulit, at max pinarami pa ang ways to subscribe. Through mobile app, buksan ang Vivamax app sa inyong Android phone or iPhone. Make sure na nakalog in ang inyong account. Itap ang profile, itap ang My Account. Pumunta sa My Subscription. Itap ang Subscribe Now. 149 pesos lang, naka-watch all you can ka na buong buwan. Tap Continue. Basta may debit o credit card ka, GCash, PayPal na nakalink sa Google o Apple account mo, carry na yan. Hintayin ang aming email confirmation na subscribe ka na. Through website. Gamit ang inyong Chrome browser, pumunta sa www.vivamax.net. I-log in ang inyong Vivamax account. Hanapin ang inyong profile sa upper right screen. I-click ang My Account. Pumunta sa My Subscription. Click Subscribe. I-click ang Select Plan under Other Payment Methods. Pumili ng plan na swak sa'yo. Tip lang mas mahabang plan, mas sulit. Pumili ng inyong payment method. Pwedeng gamit ang inyong PayMaya account, pwede ring credit o debit card, GCash at GrabPay powered by PayMongo. Pwede rin ang mga EasyPay partner outlets na malapit sa inyo. After magbayad, hintayin ang aming confirmation. Through e-commerce, i-add to cart na ang Vivamax sa susunod niyong online shopping. I-search ang Vivamax sa Shopee, Lazada, PayMaya Shop Store at Comworks Click Store. Select a plan na swak sa'yo. Mag-checkout at magbayad. Makaka-receive ka ng notification na may lamang voucher code na itatype mo sa Vivamax website. Para magamit ang iyong voucher, go to www.vivamax.net. I-log in ang inyong account at i-click ang inyong profile sa upper right screen. I-click ang My Account at pumunta sa My Subscription. I-click ang Subscribe. I-click ang Redeem sa ilalim ng voucher redemption. Hintayin ang aming email na subscribe ka na. Through authorized outlets, pumunta sa Load Central, Comworks, o Load Mana outlet na pinakamalapit sa'yo. Pumili ng Vivamax plan. Magbayad, yun na! Through cable partners, pwede ka ring tumawag sa inyong cable operators to subscribe. Pumili lang ng subscription plan na gusto mo at sila nang bahala sa'yo. Ang dami ng ways to subscribe. Ganyan kayo kalakas sa amin Subscribe to the max na dito sa Vivamax. Ngayong June 29 ay 5th monthsary ng Vivamax. Kaya dinedeklara ko na 29 pesos na lamang for 3 days ang only watch sa Vivamax. Kaya sumama na kayo sa more than 300,000 subscribers na nag-e-enjoy sa panonood ng truly Filipino entertainment. Dahil ito ang tunay na pambansang streaming app. Para sa bayan, Vivamax, atin ito. Maraming salamat po sa inyo at manood na tayong lahat. Vivamax, ang bagong app, panoorin ko ng mga TV shows at movies. A pleasant afternoon, everyone. I am Jean Kylie, your host for today. Welcome to a very special day, for I am about to introduce ang isang bagong pelikula na hatid sa atin ng Vivamax, ang The Other Wife, starring one of Viva's versatile actresses, Rhen Escaño, together with the award-winning actors Joem Bascon and Lovi Poe from the director of hit movies Ang Manananggal sa Unit 23B and isa pa with Feelings, Direk Prime Cruz. Ang biggest sexy thriller film of the year is now certified #1 movie on Vivamax. Magpapahuli ka pa ba? Mabaliw na ngayong weekend at panoorin ang The Other Wife, now streaming globally on KTX.PH, iWantTFC, TFC IPTV for only 249 pesos and on Vivamax Philippines, Middle East, and Europe. But before we start, we would like to show our utmost appreciation to our friends from the press,
TV and online bloggers for joining our digital media conference today. Thank you so much, everyone. Kaya naman, without further ado, sabay-sabay nating panoorin ang trailer ng newest one-of-a-kind sexy thriller movie na The Other Wife. Let's all watch this. Bakit ba hinahayaan mo pa rin lokohin ka ng asawa mo? Ilang beses ko pa sasabihin sa'yo na hindi nangangaliwa si Ronnie, okay? I don't know, 3 or 4 months since we slept together. Morning. Si Luisa nga pala, yung kinukwento kong kababata ko. Finally, nag-meet na tayo. Sweet niyo naman. Ngayon lang. Ay, sorry! Sabihin mo lang sa akin kung hindi ka komportable nandito ako, Oh, no. It's okay. May problema ka ba? Janice, if there's anything you'd like to tell me, sabihin mo lang, okay? Sino ba bang magdadamayan dito kundi tayong dalawa? May boyfriend ka? Wala. Pero may naging asawa na rin ako. Na may ibang asawa. At saka hindi niya ako tinuturing na kabit. Para niya akong isa pang asawa. The other wife. I actually think he's having an affair. Uy, pinalitan ko yung ilaw sa kwarto ni Luisa na sira. Para ma-relax ka, mag-tsaka ka na lang. Bigay nung kaibigan ko sa Sikihor. Dami akong kayang gawin na hindi mo akalain kaya ko palang gawin. Hi, Janice. Ay, grabe talaga. Kaya panoorin nyo na ang The Other Wife at para naman mas makilala pa natin ang newest movie about crazy love in different light. Isa-isahin natin ang cast at director sa likod ng The Other Wife. She is known for her films Adan as Ellen and as Ana Villanueva in the movie full of surprising twists and turns, untrue. At ngayon, makikilala naman natin siya bilang si Luisa sa The Other Wife. Let's all welcome Rhen Escaño. Hi everyone. Hello. Yeah, please say a few words for everybody. Maraming salamat po sa lahat ng sumama sa amin ngayong hapon. Thank you so much po. Yan. There you have it. That was Rhen Escaño. Up next, he starred in the award-winning movies The Annulment, Kulyon, and won the Best Supporting Actor last 2019 in a highly acclaimed MMFF movie, Right About Love. Let's all welcome and meet him as Ronnie in this movie, The Other Wife, Joem Bascon. Ay, magandang araw po. Ako si Joem Bascon at sa lahat po ng dumalo sa amin ngayong press, vloggers, maraming salamat po at binigyan niyo kami ng inyong oras. Thank you. Thank you, G. Oh, thank you. Okay, to complete the cast, she already gained a lot of awards in this industry. Also, let's all congratulate her for being nominated in Jury Award and winning the Best Actress for her movie Latay in an international film festival, Manhattan. At ngayon, kikilalanin naman natin siya bilang si Janice. Let's all welcome Lovi Poe. Hi everyone. Hello guys. Thank you so much for joining us here today. Thank you so much po. There you have it. And last but not the least, from the director of hit movies Ang Manananggal sa Unit 23B and Isa Pa with Feelings. Let's all welcome the director of the newest one-of-a-kind sexy thriller movie, The Other Wife, Direk Prime Cruz. Hi guys. Yes, Yeah. Direk, would you like to say a few words for our dear press? Hi guys. Thank you po sa press con. There you have it. Short but sweet.
Thank you, Direk Prime. Bago ang lahat, maraming salamat muli sa ating friends from TV, print, and online media for joining us here today. Maraming salamat po sa pagsama niyo sa amin ngayong hapon. And just a little reminder for everyone. Reminders for our dear present vloggers will be limiting to 2 questions per press. That includes your follow-up questions for us to accommodate everyone. And while waiting for your turn to ask, kindly turn off your microphone and camera for a while. And also, we will be mentioning press names to be on standby mode, meaning by that time, you can now open your camera and microphone, but please make sure that your audio won't be a distraction to the ongoing press gun. And lastly, if you are having a technical problem, you can send us your questions and you can send it to Miss Ferline and we'll be the one to ask it for you. Thank you for your cooperation. And now let's open the floor for your questions para sa ating cast and director. Okay, so let me call in. Our first question will be coming from Miss Kate Adahar of Random Republica. Hi, good afternoon. Thanks, Jean. My first question is for Lovi and Joem. Kasi napanood na namin kayo before in a marriage-related movie. How different is this one? I think it's very different po. The problems that we are facing here sa movie na to. And diba, Joem, I think, it's more yes, of we've an done this already, like being married and yeah. This one's it's very, more yeah. para ano ba, mas yung nga sabi, crazy love. So mas crazy Yeah. itong nagawa namin ngayon. It tackles more kung nga kung ano yung pinagdadaanan mentally ng mag-asawa. Yes. So basically yun yung magkaiba, mas ano to siguro mas dark na nagawa natin, no, Love? Yeah. Kesa Yeah, din mas sa mga dark. before natin. Tama, mental struggle ng mag-asawa. Kasi di ba parang your character was very understanding and you're aware of how Janice's, my character's mind works, and you try to I don't know, tiptoe or work around it. Yeah. Yeah. So basically, it's about, di ba, yung couple na nag-ano during the quarantine. So madami anxiety na nangyayari, madaming pinagdadaanan yung dalawa. So yeah, basically, timely din for kung ano man yung nangyayari ngayon. So makikita nyo kung ano man yung pinagdadaanan ng mga couples, yung mga ganon. Yeah. Thank you. And for my second question, for Rhen, how was this experience? Kasi this is your nth movie, no? May kaba pa ba? Kasi medyo daring na naman yung role mo. Siyempre po, hindi naman nawawala yung kaba. Lagi naman pong nandyan yun. Pero yung experience kasi parang nagulat din ako na ganun siya naging magaan talaga. Siguro dahil din sa mga kasama ko. Kasi kilala ko na si Lovi, ilang beses ko na din po siya naka-work. And first time ko actually makatrabaho sa Joem. Pero hindi ko masyadong naramdaman yon kasi first day pa lang namin sa set, sobrang gaan, sobrang nagtutulungan lahat ng tao. And of course, Direk Prime. So, masayang experience siya for me. And sana maka-work ko ulit sila lahat, yung buong prod, kasi masaya talaga. Thank you and good luck. Thanks, Jean. Thank you, Kate. Thank you. Thank you. That was Kate at the heart of Random Republica. So please do stand by for our first batch, Dondon Sermino, Abante News Online, Leo Bucas of Push, Eugene Asis of People's Journal, and Neil Ramos from Tempo. Okay, so let me call in Dondon Sermino of Abante News Online. Okay, magandang hapon. And Hi po. Hi, Dondon. Yeah, Lovi, sabi kasi, nabasa ko yung comment ni Ana Tingol. Napakaganda raw ng pelikula at napakahusay nyo sa movie. So, ano ba parang ang naging inspiration mo nung ginagawa mo tong pelikula? Or talagang normal lang siguro sa'yo na mahusay ka? Wow. I think po kasi the script was just, it was very intriguing and kakaiba talaga. So parang na-inspire siguro po kaming tatlo to give justice po sa characters namin. Especially it revolves around the three of us. Tapos parang yung vision pa ni Direk, talagang he was very clear about what he wanted. We had like a few meetings po before we started filming. So talagang parang before getting on set, parang meron na kaming direction na gustong puntahan. So I think it was just practically teamwork.
Kasi parang it wouldn't work without each other's, alam mo yun, parang cooperation and kung ano yung mabibigay ng bawat characters. Plus, of course, with the guidance of Direk, talagang hindi naman po namin mapupull off ng ganun yung movie. So, I'm just very grateful na I got to work again with Joem in this very different dark side naman. And then with Rhen then as well, who's just given more than she was asked to do. And plus si Direk pa, talagang amazing na wala na akong mahihiling pa. So I'm just glad that I was able to work on this movie. Pero Lovi, we're just surprised sa performance din ni Rhen. And of course, yung lakas ng loob niyang maghubad. Ano maghubad? Or nasaan after nun, di You ba? know what? It's more than that. Kasi parang it's not even just about showing skin. You know, first you have to be brave enough and you have to be confident enough to know that you're just giving more than the physical aspect of it. Kasi you cannot just do these scenes if you're not a good actress. Diba? Parang you have to be confident enough to know na you bring more than just something physical. So I'm glad na Rhen and plus Joem pa together. Parang it's not about it's not just sexual. It's acting. It's something that you need sa story na ito. So bilib na bilib talaga ako kay Rhen because yun nga, she gives more than what she's asked to do. Pati si Joem na din, of course, as always. Oh. Thank you. And last na lang talaga kay Joem. Joem, Yes, nakaka-L ba ang pelikula? Ano? Nakaka-L ba ang pelikula? Nakaka-love yung pelikula. May in love ka sa lahat ng characters dito. Panood ba ng lalaki? Yung totoo. Honestly, pag pinanood ng lalaki ang movie with Lovi Poe and Rhen Escaño kasi diba? So anong magiging reaction ng lalaki? Siguro, as a whole, nakakainganyo yung buong film. Kung papanoorin mo, yung individual characters. Kasi parang, syempre, bilang isang lalaki, kunyari, pag nanonood ako ng gantong film, parang sasabihin mo, oy, gusto ko maging ganyan na, minsan, di ba, may ganun, gusto ko maging ganyan na character, yung gusto ko yung pagkatao ko maging ganyan, maging understanding ako sa wife ko. Pero yun nga, sinabi ni Lovi na, kailangan siya sa film, yung mga ganong klaseng eksena. So, ayun, maiengganyo kayo sa buong film and maiengganyo kayo sa characters at siguro makaka-relate ang mga tao, especially now, kung ano yung nangyayari. And syempre, fictional yung ginawa namin. So, bibigyan namin sila ng entertainment para mawala naman yung kanilang stress ngayong quarantine. Yeah. Okay, so pang-alitan sa movie. Ganon. So, ayan, maraming salamat. Thank you, Don. Nakakatawa ka talaga, Don. Forever. All right, there you have it. Thank you so much. Next is Leo bukas of Push. Good afternoon kay Hi, Lovi Leo. Duna. Hi. Hi po. Lovi, anong adrenaline pa ang naibibigay sa'yo ng pagkakaroon ng acting awards? And mas nagiging conscious ka ba sa project or sa acting na ipinapakita mo or ibinibigay kapag nakakatanggap ka ng acting awards? Parang every time naman po it feels new again. Parang you'll never get used to that feeling. It excites me and it drives me to do better. Yung parang ganun yung feeling. And yeah, parang I guess basically parang I don't work on a project na yun yung For goal awards. ko. Parang ang goal ko po talaga is to enjoy and make myself feel satisfied. At parang at the end of the day, if I'm given an award for it, then I'm grateful and I'll be so happy. Pero parang sa akin kasi yung satisfaction sa sarili ko yung pinaka-importante. And of course, making my director happy is important kasi then we're meeting talaga kung sa anong direction ang gusto namin mangyari. And that's just the main goal. And if, of course, pag mabigyan ng recognition, then I'm grateful for that. But at the end of the day talaga, gusto ko lang talaga umuwi ako, happy ako sa ginawa ko sa trabaho na ginawa ko. Yun lang po talaga.
Pero hindi ka ba meticulous pagdating sa gano'n na may nagawa kang project tapos, oh my God, dapat hindi gano'n ang ginawa ko doon. Yung nakulaan ako. May gano'n ka bang mga realization, lalo na nitong mga latter part ng iyong career, di ba? Sometimes hindi mo naman po maiiwasan na parang, I should have done this. Siguro this would been a better choice, ganito. Pero then I feel like it won't come out naturally anymore. Kasi parang for me, yes, may mga moments na you have to be calculated, but sometimes kasi I act from the heart. Kung ano yung nararamdaman ko, that very moment, I'll just trust the process, and then yun yung lalabas. Kasi parang, syempre may mga scenes that it calls for like you have to be calculated. Pero your director naman will tell you pagka happy siya or hindi. So you have to trust your director too. You have to trust him too. Like si Direk Prime, I'm like, Direk, okay na ba yan? And he's like, oh, happy ako doon. Syempre may mga moments ako na parang I'm my own worst critic din naman po. So I have moments na parang, was that good enough? And Direk's like, I'm happy. You don't have to, Si Direk naman isi-stop niya at sasabihin niya kung ano yung gusto niya mangyari. Like may mga scenes kami na, Lovi, parang mas gusto ko yung ganitong approach. So yun ang susundin ko. And once my director's happy and he's the captain of the ship, then I'm happy. O last na talaga, naniniwala ka ba sa method acting? Or ginagamit mo ba siya o? Yes. Actually, sa movie na to, I had to, sorry Rhen, as in like, I had to like criticize myself every morning. As in like, what's this? Lahat ng insecurities ko, binabanggit ko in every morning, and I would actually look at Rhen and pick on her best parts. Best part sa kanya, and nilalait ko yung sarili ko at kino-compare ko yung sarili ko sa kanya. O kasi mas blessed siya, mas pinagpala sa part. Grabe! No! So parang sabi ko, so I would pick on the things that, of course, I believe we all have our insecurities, and I actually magnified those insecurities when I was on location. Hanggang sa natapos na yung movie, dala-dala ko pa din siya. Sabi ko, ano ba yan? Ano nangyari sa akin? But yun, yeah, I feel like it makes, I don't know, mas lalong nakikita or mas lalong mong nararamdaman. I didn't feel I wasn't my prettiest sa movie kasi I had to be insecure. I had to feel all these things. And yun, I made sure I felt that towards Rhen, who I love. But kailangan, hinanap ko talaga yung mga parts na kailangan ko i-compare yung sarili ko sa kanya. Thank you so much. Thank you. Thank you very much. That was Leo Bukas of Push. Next up, we have Eugene Asias of People's Journal. Hello, Sir Eugene. Hello. Hi po. Pagalawin mo ang baso kung nandiyan ka na. Okay, now let's move on first to Neil Ramos of Tempo. Hi, Jean. Hello. I'm sorry, my camera is not working properly. Can I just ask my question without having to turn on my camera? Yes, that's okay po. Go ahead. Salamat. To the cast, what excited them? What made them want to do this movie? Nung first na hinahain sa kanila to. Sino? Rhen? Well, of course po, una-una naman po talagang magmamatter doon is yung material, kung anong laman ng script, kung paano tatakbo yung story. And I guess kung napanood niyo po yung pelikula, parang hindi naman po kayo makakapag-no doon kasi sobrang ganda talaga. And hindi lang siya basta-basta ginawa lang or hindi lang siya basta may nagpa-sexy lang, ganun. May sense. May laman po siya. So, nung nabasa ko po talaga yung script, hindi naman po ako nagdalawang isip na tanggapin siya kasi maganda po talaga and kakaiba siya. Isa yon siguro, sobrang first time ko po na
parang first time din kasi nagkaroon ng ganito na parang mistress story, and then may twist, thriller siya. So psychological thriller siya. So exciting siyang gawin and kakaiba. So yeah. Yes. Totoo Thank po you, yun. Ren. Yung sinabi ni Ren, ano siya, kakaiba yung twist niya. Tapos, the material is very different. Parang something you've never seen before. So, parang the fact na we're given the opportunity to create this type of story, talagang very challenging pero exciting at the same time. Plus, acting piece pa siya. So, Yeah. yes, why not? Yeah. Yeah. Same po with the two. Yeah, it's the script. Pero honestly, di ba, parang last year pa namin nilapit yung buong script sa amin. And syempre nung una, paano ba natin? Parang kakagaling lang namin ni Lovi from a movie with a parang theme. Pero nung nabasa namin yung script, parang ay, hindi, iba siya. It's a take on that kind of story, pero binali nila lahat nung alam ng mga manonood. So yun yung excited kami na makita ng mga viewers namin, ng mga manonood, na it's a different take on that kind of genre. And ayun, work. Masarap kasi talagang mag-work. Yes. I mean, doing different characters. Kahit naman it's the same genre or script, kasi every character naman iba-iba yung personalidad, di ba? So parang challenge na din yun bilang isang artista, actor, na mabibigyan mo sila ng ibang acting with the same parang storyline, pero mag-iiba pa rin yung karakter namin. And yun. Sa attacker rin. Yun po. Yes. But thank you. Thanks, guys. There you have it. Thank you, Sir Thank Neil. you. Thank you. Thank you very much. All right. And just a reminder to our dear press and bloggers, Direk Prime is here with us. So if you have any question regarding the movie, you can ask directly to our director, Direk Prime Cruz. Okay, so our next batch would be Steph Bernardo, Manila Bulletin, Vinya Vivar, Bulgar, Matt Suzara, La Cuachera Lovers, Mac Richard Paglikawan, Lion Here TV, and Cesar Ian Batingal, Net TV Eagle News. So, next up, our next question will be coming from Steph Bernardo of Manila Bulletin. Hello. Hi, guys. Hi, Steph. Na-watch ko yung yung movie and nakita ko yung acting nyo. At sobrang na-shock ako sa mga scenes. Pero tatanong ko lang kay Lovi po, may hindi ka ba nababother na parang, di ba parang sanay ang taon nakikita kayo sa mga maganda, pero doon parang, yung lalo na sa first part, yung iyak mo, sobrang parang kahit ganun ang face mo, okay lang sa'yo? Yes, of course. I think it's important for actors to be seen how the character is. Parang hindi naman laging naka-fashion, 'di ba? Parang that's why we're acting din po, kasi para makita yung may portray ng tama yung characters. At saka sabi ko din, okay lang sa akin, super kitang-kita ko yung as in yung iyak ka talaga was all out, and then meron pa ako dito sa ilong. That's everything. And it's good. I think that's how actors should be. 'Di ba? Parang you cannot be pretty all the time because that's not reality. 'Di ba? Parang we want to show what the character truly is. Yeah. Okay, thank you. So, follow up ko lang, kanina na pag-usapan yung pagiging method actor. Paano mo inalis sa'yo yung yung character na yon after nung shooting? And was it hard na maka-move on? Oh, yes, kailangan siyang alisin ko. Hindi, we're in trouble. Kasi, well, for that naman kasi, syempre parang portraying the character of Janice, parang it was more of having this internal struggle of paranoia and insecurities. And of course, I don't want to really give off the twist, but the other character is mainly pure imagination na yun, and that was me having fun and enjoying someone I'm not, being someone I'm not. So
kung paano ko inalis, it took a while. Like what I said, kasi parang binugbog ko yung sarili ko every morning with all my insecurities. And yeah, there was a time that I was out of lock-in na, but I couldn't take pictures of myself kasi sobrang dala ko pa rin yung character ko. But it took a while. Siguro, yeah, it's just like going back to your normal daily routine and boosting yourself again with your positive thoughts and boosting your confidence in the morning again. So it took a while. Pero ganun nga po yung nangyari. Okay, so for my last question, ano yung biggest insecurity na meron ka? And if na-overcome mo na yun, paano? Biggest insecurity? I guess, siguro I just kept repeating in my head. It's not my biggest insecurity, but I think it's most of us have this kind of struggle of being enough. Siguro what I was trying to do here sa scenes ko is like, I felt like I wasn't good enough for my husband in this movie. Parang yung insecurity yung na inaano ko sa head ko. And then I started comparing myself, yung character ko kay Rhen, na parang, oh, she's all these things. She's actually, yung character ko kasi she's very uptight. And si Rhen, she's free spirit and light. Ako, I'm not that person. So parang yun yung trinay kong inulit-ulit sa head ko. And sometimes we struggle and think of all these things naman in our heads in real life. And yeah, I mean, we can overcome insecurities on a day-to-day basis naman. I mean, I think insecurities are fine, you know. Insecurities make us human. So yeah, we don't overcome them completely, but you know, we get through it and we get by. Okay, that's all. And thank you so much and congrats. Thanks po. Thank you, Steph Bernardo of Manila Bulletin. And Miss Lovi Poe, please check your internet connection. I'm And sorry, I'm stop here lang sa yung video. Ilocos now. I'm really out of town, so Okay. Okay, sayang naman di namin nakikita yung so, kagandahan mo. Naglalag Hindi ba ka. ako nakikita sa screen? Actually, naka-stop lang yung video mo. But it's talaga? Okay. Medyo choppy lang ng konti yung sound, but okay. If you can check your internet connection, that's better. Pero yun lang. We wanted to see you lang. We wanted to see you lang. Okay, so I'll try to step out. Okay. Thank you very much. Okay, for now, let's move on and let me call in Vinya Vivar of Bulgar. Hello guys, good afternoon. Congrats sa success ng movie. Kay Direk muna, Direk Prime. Hello po. Hello Direk, congrats. Thank you po. Yun nga Direk, reaction mo sa magandang feedback ng tungkol sa pelikula and yun nga, #1 sa Vivamax. Sobrang happy po ako na nag-#1 siya. Tapos, syempre, feeling ko yung good feedback dahil pag nagbabasa rin po ako ng reviews siya, mga tweets, parang ang pinaka-napapansin talaga ng mga tao yung performance ng actors. And sobrang crucial po kasi ng performance sa ganitong klaseng pelikula kasi one location tapos 3 characters. Yung 3 characters lang. So, wala talaga iba magdadala ng film kundi performance. Parang make or break siya. Kung maganda yung performance, magiging maganda yung film. Tapos kung hindi okay, hindi siya magiging maganda. So, ayun, thankful ako na nung ine-edit ko siya tapos natutuwa talaga ako sa performance. Masarap siyang laruin sa editing dahil maganda yung binigay ng mga actors. And follow up na rin, may plano po ba na i-release ito sa sinehan since successful nga sa digital? Ayun, gusto ko po yun pero siguro po it's up to our producers po para sagutin yung tanong na yan. Sana magkaroon siya ng theatrical kasi para sa amin po na gumawa ng pelikula, sobrang rewarding po talaga na makita siya sa big screen. So, correct. Okay, thank you Direk. Next question is kay Rhen Escaño. Hello po. Rhen, congrats din kasi pinupuri ka rin talaga na pwede ka raw manalo rin ng acting award. Ano masasabi mo? Siyempre po, sobrang nakakatuwa
kung na-appreciate po ng mga tao yung pinaghihirapan mo, yung trabaho mo. And at the end of the day, yun naman po yung goal yung makita nila na nag-work yung binigay mo yung binigay ng character mo dun sa film. And hindi din po kasi siya ganun ka naging madali for me. So kung nakita po nila yon and kung madami pong pumupuri, sobrang nakakatuwa po talaga. And yun din naman yung nagpo-push sa akin na mas gumawa pa po ng mas magagandang pelikula. And yun naman yung goal natin. So thankful po ako doon. Follow-up question na rin. Kasi parang sinasabi nila parang the next Lovi Poe ka na rin. Kasi nga sa mga ginagawa mong tema ng movies, anong masasabi mo ron? Gusto mo bang sundan yung ano niya? But sobra po akong kinikilig doon. Kasi si Lovi Poe po yun. Pero wala naman pong ibang makakapantay sa kanya or wala namang ibang makakapalit sa kanya. So siguro, thankful po ako kung nakikita nila yon. Pero parang gusto ko din naman po gumawa ng sarili kong path and gusto ko din na makilala ko ng mga tao bilang Rhen Escaño. And si Lovi Poe na siya. Parang wala nang ibang makakapantay or makakapalit po doon. Pero sobrang natutuwa po ako kung nakikita po ng mga tao yon. Thank you, Rhen. Last question ko for Lovi. Hi po. Hello, Lovi. Congrats din ha. Talagang sobrang puring-puri ka rin. Pwede kang manalo ng Best Actress Award. Anong masasabi mo doon? First of all, nagpapasalamat ako kasi pinagkatiwalaan ako sa ganitong klaseng role. Talagang isa to sa parang dream roles ko na hindi ko na-expect na would land sa lap ko. So, thankful ako. Thankful ako sa co-actors ko for being so giving talaga, and of course kay Direk Prime for guiding us completely sa pelikula. And yeah, it wouldn't be this good if it wasn't for everyone. So thank you po. Okay, thank you. Thank you po. Thank you very much. Up next, we have Matt Suzara of Lakwachera Lovers. Hello po, good afternoon po. Question ko po para po kay Miss Lovi and Miss Rhen. Do you think it would be more challenging kung nag-switch kayong dalawa ng roles? Si Lovi yung magiging Luisa, then si Janice is si Rhen. Yes, very different kasi yung characters nila no? Like, it would be very challenging for me because there's some things na parang Luisa had to do that nakakaiba kay Janice. Yeah. Kasi si Janice, si Luisa mas free. Tama ko. And napanood ko na po kasi yung pelikula. First time ko siya mapanood. And nakita ko kung ano po yung binigay doon ni Lovi. And sobrang challenging po talaga nung role niya. And masasabi ko po talaga na sobra. Kahit nung binasa ko pa lang yung script, parang kailangan talaga ng tamang artista na ilagay doon sa character na yon. And si Lovi Poe talaga yung perfect for that. And I guess, yeah, sobrang challenging niya. So kung switch yung character namin, isa din yung malaking challenge for me. And yeah, pero kung ano man yung binigay sa amin, sobrang grateful po kami doon. And masaya kami dahil na-pull off po namin yung mga eksena and naging maganda po yung reviews ng mga tao. Yes. Thanks. Next question po kay Direk Prime na rin po. Same question na lang po. Kung pag-switch po natin yung character sa palagay niyo po ba, same parang parehas pa rin po ba ng outcome ng movie? Ibang movie na siya, guys, kapag nag-switch. Kasi merong isang scene doon na hindi ko pwedeng spoil, pero yun yung favorite scene ko sa movie, yung parang pinaka-climax niya. Nung napanood ko kasi yung scene na yun, parang kay Lovi yung role na yun, yung Janice. So ayun, so feeling ko pag nag-switch parang magiging ibang movie siya. Parang dapat iba rin yung story, ganyan, iba yung characters, ganun. Alam po, thank you so much po. Congrats po, sobrang ganda Thank you. Okay, thank you. Thank you po.
Thank you, Matt Suzara of Lakwachera Lovers. Next up, we have Mac Richard Paglikawan of Lion Here TV. Hello, good afternoon. Okay, Hello po. and yung for the cast kay sa inyong tatlo, so ang question ko, may part sa trailer kung saan nagulat yung character na kung hanggang saan yung kaya niyang gawin for love. So, kayo ba personally, may pinaguhugutan ba kayo na pwede ninyong i-share in terms sa gantong topic? Start tayo kay Joem. Sandali, may pinanghuhugutan ba ako? Madami akong hugot eh. Well, siguro in terms of love, yun nga, iba-iba naman ng love, di ba? May crazy love, merong subtle love, pero sobrang intense nung love, yung mga ganon. So, siguro bilang isang tao, bilang Joem Bascon, tama ba? Nasasagot ko ba yung tanong na, yes, magagawa ko yung mga nagagawa ng characters for love. Yeah, yun. Bilang ako, kasi parang ko mapagbigay, intense mag-love, pero cool on the outside, pero sobrang intense on the inside. Siguro, yun yung mga hugot ko in life. Yun. Sana nasagot. Parang labo-labo yung mga sinasabi ko. Parang short na lang, yung parang na-surprise ka na ba before na may mga bagay ka na hindi kayang gawin, pero for love, parang mas nagawa mo pa. Yes, oo naman. Meron ako mga ganong moments, or hindi mga ganon, madaming ganong moments. Yes. So surprise ako lagi kung ano yung nagagawa ko for love. And hindi lang siya on the bad side. Syempre more sa good side, di ba? Yung nagagawa mo for your partner. And yun, it takes years, or parang na siya, experience na siya na kung ano yung tama, ano yung mali na magagawa mo. Pero lagi pa rin ako nagugulat for love. Yeah. Lovi. Miss Rhen? Kung meron man kaming pagkakatulad ni Luisa, yung character ko sa movie, parang yun yung may mga kayad din akong gawin na hindi ko inaakalang magagawa ko pagdating sa love. Totoo po talaga yun. Nangyayari talaga siya. Pag sobrang, alam mo sa sarili mo, nagmamahal ka talaga ng totoo. May mga bagay ka na akala mo dati hindi mo magagawa, or para sa'yo, parang hindi ka naman naabot sa ganung point. Pero dahil mahal mo yung tao, or sa tingin mo, parang tama naman yung nararamdaman mo, I guess may mga magagawa ka talaga mga bagay for that person. Yun. Isa na siguro yung sacrifice, ganun. May mga bagay akong sinacrifice for love. And dati parang ako yung parang parang wala lang naman yan. Ganun, lilipas din yan. Pero ngayon parang siguro masasabi ko din na mas nag-mature ako siguro. Kaya may mga bagay akong pwede ko palang magawa para sa isang tao na dati hindi ko naman kayang gawin sa iba. Parang ganun. Thank you, Miss Rhen. Miss Lovi? Wala naman sana akong mapaghuhugutan sa character ko. Medyo kasi complete opposite siya sa akin. It's just purely imagination, and I just treated the set like as if it was my playground and enjoying the moment of being someone that you're not. Well, siguro one thing that I can probably relate somehow is parang trying to bottle your emotions when you feel like you're gonna explode at some point. Parang siguro yun yung mahuhugot ko from my character, for my character din. Kasi parang may moments kami ni Joem na parang I really wanted to get angry or parang voice out my emotions, pero hindi ko siya magawa because I want to keep things, calm on the outside, parang ganon. So I think that's one thing ko na I can relate to and mahuhugot ko. Pero the rest, I hope not because medyo intense. Lord, please, wag. Thank you, Miss Lovi. So, for Direk Prime naman, so,
what's your biggest challenge of doing romantic sexy at the same time thriller? Kailangan mo rin kahit papaano pakabahin yung mga viewers. So, anong challenge sa paggawa ng gantong genre? Ano kasi, parang yung plan ko talaga kasi for the movie is sobra kasi ako na-impress sa Parasite. Yung napanood niyo yung Parasite. Yung Parasite kasi parang 3 beses siya nag-switch ng genre. Parang una akala mo family drama siya, tapos bigla siya naging heist film, tapos biglang naging absurd siya sa dulo na sobrang 3-gear shifts siya. So parang nastigan ako doon. So sabi ko parang gusto ko rin gumawa ng ganun. So itong movie kasi na to, parang kasi siya parang start out siya na para siyang yung Philippine mistress genre, which I think is a genre in itself dahil madami na tayo mga nagawang ganun. So yung challenge siguro talaga is kung paano ka magi-inject ng elements ng psychological thriller na ginawa namin sa movie. So parang maganda na pag-uusapan siya na siya ng 2 genres, para siyang mixture ng 2 genres. Yun siguro yung biggest challenge, yung paano mo titimplahin kung ano yung mga parts na kukunin mo sa ganitong genre at saka ano yung mga parts na kukunin mo sa ganitong genre, tapos kung paano mo sila itatahid na parang seamless. Ganun. Thank you, Direk. Salamat, Chin Kylie. Thank you very much. Okay, next up we have Cesar Ian Batingal of Net TV Eagle News. Hello. Hello po. Hello to everyone. Hello, Jin Kylie. Hello po, Miss Lovi, Direk Prime, and Rhen, and Kuya Joem. Bali, I watched the film din kasi last night, and actually napanood ko na po siya ng kabuuan ng pelikula sa Vivamax. Ang tanong ko lang po kay Direk Prime or kay Miss Lovi, kung sino man po sa inyo yung mga sagot. We can discuss din po ba dito yung we can tackle the mental health issues, kasi parang doon po sa film parang na-touch po yung mental health issues dito na karaniwan naman pong nangyayari dito sa Pilipinas. Okay. Sige, ako na. Okay, ako siguro muna, tapos si Lovi next. So, wala naman kaming conscious decision din on our part na hindi talaga mag-mention ng specific na mental health issue or mental disorder na pinagdadaanan ng character. Siguro mas parang gusto lang naming ipakita yung anxiety na dinadaanan ng isang wife kapag feeling niya ganito yung ginagawa ng asawa niya, tapos yung background pa is pandemic, and lahat yun parang magbe-build up na para magkaroon siya ng pwede mo siyang i-interpret as kasi POV niya yung buong pelikula eh. So pwede mong basahin kung medyo disjointed ba sa reality yung nakikita niya. Pero conscious decision namin na hindi mag-mention ng any specific mental disorder. So parang mas gusto lang talaga na mas stylized representation lang talaga siya ng anxiety na pinagdadaanan ng isang wife sa ganong situation. Bali, nasagot naman na po yung gusto ko pong malaman. And for Miss Lovi na lang po, Miss Lovi, ano po yung natutunan nyo sa buong pelikula na maaari po nating ma-share dun sa mga audience po natin, especially yung dumaranas po ng ganun pong nangyayari dun sa character nyo po sa pelikula? I think it's important po to ask for help when you think it's needed. Kasi parang dito sa character ni Janice, parang she kept it all inside and she wasn't aware somehow of what she was going through. So parang before you actually lose it, it's nice to be able to talk to someone. But sadly nga, parang her husband was supposed to be there, was actually there for her. Pero hindi lang kasi alam yung gravity ng pinagdadaanan niya till it was too late. But I think it's important to be aware and to be open to other people so that others can help you too.
hindi lang bottled sa sarili mong sa emotions mo lang, na ikaw lang yung nagdadala. Marami namang tao na pwede din tumulong. Okay po, to Sir Joem po and the same time kay Miss Rhen naman po. Kumusta po kayo ngayong Yes, sir. pandemic? Opo. Kumusta na po kayo ngayong pandemic? Kumusta na po being an actor, being nasa industriya at being yung pangkaraniwang pong tao? Siguro bilang pangkaraniwan tao, talaga nahirapan ako last year, especially during the quarantine. Siyempre, andun ako sa bagong chapter ng buhay ko. So madami pumapasok sa utak ko na nandito lang ako sa house the whole time. And I'm just thankful grateful na may work. At least nawawala konti yung tumatakbo masyado sa utak ko. And may nakakausap ako ng ibang tao ulit, physically. Kasi minsan, kahit na nasa Zoom meeting kayo nag-uusap, walang ang hirap nung pag-uusap na may parang barrier sa tao. Hindi mo makuha yung gusto mong emosyon from the person o yung gusto mong makuhang conversation na dire-diretso. So, ayun, nahirapan, pero very grateful na nagka-work. And ayun, I'm just happy na safe ang lahat ng tao. And I know na madaming nahihirapan up until now sa nangyayari sa atin. Pero I guess talagang kapit lang siguro, and talagang kailangan mo lang, tulad nga nung sinabi ni Lovi, na kailangan mo lang mag-seek ng help or mag-seek ng kausap para lang ma-unload mo kung ano man yun na feel mo or naiisip mo. And yun lang. Thank you, Cesar. Thank you, Kuya Joe. Miss Rhen po. Hello po. Kamusta po kayo, ikaw being an actress now in the industry at being an individual, kung i-separate natin yung dalawa sa gitna ng pandemic? Sa totoo lang po, isa po ako dun sa mga masaswerte po talaga na simula po nung nag-lockdown, siguro masasabi ko na isang buwan lang po yata ako talaga nakapagpahinga din sa work, and then nag-work po ulit ako kahit sobrang nag-stop halos lahat. Halos suminto yung mundo natin. Dahil kami po kasi yung unang-unang prod sa Provinciano na nag-taping. So, masasabi ko na sa career and sa work talagang sobrang grateful po ako and blessed na isa po ako dun sa nagtatrabaho pa din during lockdown, sa kung ano man nangyayari sa paligid sa buong mundo. So sobrang thankful po ako doon. Kaya naman sobrang pinapahalagan ko po talaga yung oras, yung work, binibigay ko talaga lahat. Kasi nakikita ko po na hindi talaga lahat nabibigyan ng chance, and madami nahihirapan. So sobrang hindi ko po tinake for granted yon. And sa personal life naman, parang siguro dun po ako, okay naman po ako, pero sobrang nahirapan po ako dun sa part na hindi ko po kasi kasama yung family ko. And nakatira ako, mag-isa lang po kasi ako sa condo, hindi ko nakikita yung kapatid ko, yung dad ko. So isa po siguro yun. So kailangan mini-make sure ko na lagi ko po sila nakakausap, nakaka-chat. Kasi sa lahat na nangyayari, simula po nung nagka-pandemic, parang it's really important talaga na dapat napapa-feel natin sa mga taong mahal natin sa buhay, na hindi natin sila iiwan kahit hindi tayo magkakasama lahat. And I guess yun. And last na lang po for Direk again. Direk, okay na po sa inyo yung ganitong setup na yung pelikula, i-shoot po natin, then ipapalagabas po sa stream online. Or we are also looking forward pa rin po sa pag-o-open ng mga cinemas po dito sa ating bansa. Or kung hindi man po, katulad ng ginagawa po ng ibang bansa na meron po silang cinemas na yung tinatawag po na Alpres. Ako, personal stand ko dyan, iba pa rin talaga pag makikita mo yung gawa mo sa big screen. Syempre parang surround sound, yung 5.1 na surround, kasi ganun talaga meant na para sa akin ang feature films, ganun sila dapat pinapanood sa malaking screen. Tapos pero syempre modern times na rin, and hindi natin mapipigilan yung bagong trends. So ayun,
sana lang kung papanoorin yung pelikula, at least sa laptop. Sana wag sa phone kasi sobrang liit ng screen sa phone. So parang ganda kasi parang pinaghihirapan namin yun mabawat detalye sa frame. Mas maganda na nakikita natin siya ng malaki. Pero naniniwala ako na streaming inevitably yan ang future. At happy ako na nakagawa ako sa Vivamax dahil ayun, kailangan natin supportahan local streaming, local Yes. content kasi diyan tayo pupunta eventually. So ayun. So thank you then pa-press call at pinapanood yung pelikula. Sana mas marami pa pong mag-download ng Vivamax at panoorin yung aming pelikula. Support local streaming, guys. Oh, mura lang naman eh. Oo nga, yun din. Mas mura siya kaysa sa sine, di ba? Okay, Direk, thank you so much po and good luck Okay, po sa thank you. pelikula. Congrats na rin po at maganda po yung scoring. Gustong-gusto po natin yung scoring. Thank you. Galing si Andrew. Thank you very much. That was Cesar Batingal of Net TV Eagle News. Next up, okay, please be on standby. Nikki Wang, Manila Standard, and Eugene Assis of People's Journal. So let me call in Nikki Wang, Manila Standard. Hi, thank you. First of all, I would like to congratulate the entire cast. It's a successful movie and of course, a director. Now, una kong gusto tanungin si Director Prime. Hi, Direk. Good afternoon. Good afternoon po. Hi. I haven't seen the film, no, pero it's always been described as a film that will let audience dive into the crazy and mysterious world of love. And earlier, sabi mo, one of the biggest challenges sa paggagawa ng pelikula was kung paano kayo makakreate ng movie, parang seamless, na parang dalawang genre na seamless mo i-incorporate sa movie. Pero during the initial stage of planning the movie, what was the real vision? What kind of story did you want to tell the audience? Ayun. Parang actually, ang pinaka-unang goal ko kasi talaga, like, yun nga, parang after ko mapanood yung film na Parasite, tapos fan din kasi ako ng mga films ni Quentin Tarantino, na mahilig din siya mag-mix ng genre. Yun talaga yung pinaka gusto kong gawin dito. Gusto kong mag-mix ng genre. Tapos naisip ko, okay na paglaruan, okay na i-play around with yung mistress movies kasi established na siya tapos meron na siyang tropes. So paano babaliin yun? Tapos 'di ba isa sa mga hallmark, isa sa mga parang pinaka-trope ng mistress movie is yung confrontation, 'di ba? Yung confrontation. So yun, para super enjoy ako na may dalawang confrontation dito sa movie na. Para sa akin yun yung pinakaabangan May dalawang confro kasi dito na papano. Yung isa yung parang typical sa isang mistress genre movie na confrontation, tapos yung isa yung parang bale na ginawa namin sa movie. So yun yung vision. Yung vision talaga is to add something, to play around with an established genre, tapos parang spice it up a bit. Ayun. I see. Thank you. And kanina pa when you were asked about the actors, you were raving about their performance. Now, as the director, did you have any? Well, you've got great actors in the movie. Pero nagkaroon ka ba ng struggle or any kind of parang challenge in directing these actors? Ako, na-surprise ako. Actually, nung unang pasok, medyo kinakabahan ako kasi hindi kami nakapag-workshop. Ganun. So usually meron ako workshop, tapos so medyo kinakabahan ako. Pero nagulat ako kasi nung ginagawa na namin yung film, parang okay, parang nag-step into the characters lang lahat silang tatlo, siya, and sobrang smooth lahat. Hindi kami and dahil din konti yung number of hours namin, dahil may mga bagong protocols, ganyan. Sobrang konti lang yung takes na nakukuha ko, pero sobrang nakukuha ko na siya in 1 or 2 takes. So sobrang hindi ko alam, siguro nag-prepare sila on their own. Oo, kaya siguro nagulat din ako na ganun siya. So feeling ko talaga siguro pag tinanong sila kung ano ginawa nila, kasi hindi ko alam, pero feeling ko nag-prepare sila on their own kasi kahit yung bawat eksena kasi talaga parang kung ano yung kailangan na emotion na mabigay, saan pupunta yung eksena, nagagawa nila talaga na on point. So, ayun. Thanks, Direk. Dahil dyan, I would like to ask the entire cast,
what did you do? What did you do to prepare na nagkaroon na parang the job of Direk Prime parang became easier because of the things you did in the film? Siguro let's start muna with Rhen. Honestly, vocal naman po ako sa kanila nung nag-start. Hindi ko po alam kung bakit tuwa naman sila sa mga nagawa ko po. Pero honestly, sabi ko talaga, parang feeling ko hindi ko mapasok kaagad yung character. Medyo lost ako kasi parang naggaling ako sa isang mahabang lock-in sa isang show na halos more than a year ako nagstay doon. So nahirapan siguro akong kumalas. So siguro yung lagi po kasi ako takot magkamali. So siguro yun. Minake sure ko po na although marami po ako natututunan every time na nagkakamali ako, pero as much as possible siguro parang ayoko po sana makakos ng problema sa set. So yun yung nagpa-motivate sa akin. Ang gagaling ng mga kasama kong artista, Joem Bascon, Lovi Poe. So parang walang room for that. So para sa akin, hinanda ko yung sarili ko na kailangan makita ng mga tao na bakit si Rhen yung nilagay dyan? So dapat makita nila yung sagot. Siguro yun po yun. Yung nagpa-motivate sa akin kung bakit nagawa ko naman po siguro ng maganda. Thanks, Rhen. And let's have Joem, please. Hi, Nikki. Kumusta? Hi. Wala sa veteran actor, meron ko pa bang ginawang extra special dito sa film na to? Siguro, for me kasi, paano ba? Aminin ko na medyo nagkakaroon ako ng adrenaline rush kapag gumagawa ako ng iba't ibang characters. So jump lang ako ng jump into characters. So parang kasi bagong experience para sa akin yung may experience nila doon sa mga situations kung saan sila ilalagay. So medyo meron akong yun yung na-entice ako lagi gumawa ng mga films or mga scripts na iba-iba. And at the same time siguro kung paano siguro parang napadali yung shoot namin. It's because siguro isa din magkaibigan na kami ni Lovi. Alam na namin yung mga kung paano yung mga gagawin namin. Kumbaga komportable na kami sa isa't isa. And then ayun, parang nasama na namin si Rhen dun sa pagiging magkakaibigan namin. So parang mas naging napadali for us three yung mga conversations, yung mga scenes, and yun, I'm just happy na more than siguro the film, napadali siya kasi naging parang magkakaibigan yung buong production. So may mga bagong friends kami at may mga bago kaming i-greet kapag nakikita namin sa labas. So yun, thank you. Thanks, Joem. That's nice to know. And let's have Lovi finally. Sa akin po, basically, I had to breathe in, breathe out talaga and just go for it. I remember may scene kasi si Direk wanted me to dance. Sa critical ano siya, wanted me to dance in front of something. And I was just like, okay. Sabi ko, yun yung parang critical for me. Sabi ko, how am I supposed to do this scene? And you know, it's something that you just have to go for it, dive into it. And I remember si Direk pa yung aming AD, sabi niya, ready, Lovi? So I was just breathing in and out kasi ito na yung critical moment for me. And I was like, sige, ready, let's just do it. And I just had to go for it. And eventually, nagawa din yung scene na yun. And I was just really happy. Kasi parang hindi na talaga ako nag-hold back. Kumbaga, ginawa ko kung ano yung naramdaman kong gagawin ko. And minsan nagugulat din ako sa sarili ko. And I'm just glad na parang hindi ako nag-hold back. And I just had to do what I felt like the character wanted to do or was going to do at that very moment. And yun, I'm just grateful kasi nga, again, I'm doing scenes with Joem and Rhen. Parang I couldn't ask for anything more. Parang they give, like I keep saying earlier, they give more than what they're asked to do. And si Direk Prime then has his vision. And he was very open to us and very yung guidance niya talaga was needed, especially sa ganitong klaseng pelikula na psychological thriller. So I'm just I'm glad kasi I got to work with them. And yeah, it was just such a good team. Right. Thank you. Thank you. Jean, can I just have parang one final question na lang? Okay, go ahead. Thanks, Jean. May final question pa rin kay Lovi na lang ulit. Kasi parang last week when we had a conversation about your film, you said
initially when you thought that the movie was another affair movie, parang you had second thoughts. But when you finally read the script, parang doon ka naging parang 100% on board. In retrospect, meron ka bang parang kung hindi mo ginawa yung film, do you think magkakaroon ka ng parang regrets? I feel like yes, because hindi na dadating ulit yung ganitong klaseng pelikula but unless you have another material that is the same, kind of the same. Kasi parang for me, hindi siya typical eh. Parang yung ganitong klaseng role, hindi ko alam dream role ko siya till I got it. So, till I read it, I was like, yeah, you know what, I have to do this. Kasi matagal ko nang gustong gumawa ng ganitong klaseng pelikula. And you rarely see this, especially sa Philippine television or Philippine movies. So, parang the fact that I was given the opportunity to do these scenes that Direk Prime was talking about, the confrontation scenes, parang it was just such a dream. And maybe if I watch other people do it, would have been like, I would have my thoughts na parang maybe I would have done it this way, you know, parang I would, you know, it's just one of those things that parang when you watch something, parang any actor would want to do it. And I'm just grateful na sa akin, and I said I was more than willing to do it when I read the script. Right. Thanks, Lovi. And again, congratulations direct to the entire cast. Thank you. Thank you very much. That was Nikki Wang of Manila Standard. And we have up next, Eugene Assis of People's Journal. Okay, Ms. Lovi, again, your connection is a little slower. So please check. Oh, okay. So Eugene, yes, we can hear you. Go ahead. Okay, my first question is for Direk Prime Cruz. Hi, Direk. Hi po. Ganda hapon po. You're so young but you're so old. Kung style ang pag-uusapan, sa'yo na. Napanood ko lahat ng pelikula mo mula sa Manananggal, Sleepless. Thank you po. Isa pa. And Debutant. Anyway, given the budget, yung budget talaga, do you think you can do a film like Parasite na pangarap mo? Super po. Ayun, syempre dream po ng lahat na syempre more budget. Parang pag mas maraming budget, mas marami kang mas magagawa. Actually, reality po kasi naman sa paggagawa ng pelikula yan dito sa Pilipinas na kailangan iayon mo yung story at yung treatment na gagawin mo sa budget din. So, sa Parasite po kasi ginawa po talaga nila yung bahay na yun. Pinatayo po nila yun para lang makuha yung mga shots na kailangan. So syempre, pag kahit sino naman po director, siguro tatanungin niyo kung mabibigyan ng ganung opportunity, tsaka mabibigyan ng ganung chance. Syempre, dream come true po yun. Pero meron ka talagang dream project, yung talagang pinaka-dream project. Opo, ang favorite na genre ko po talaga is sci-fi, science fiction. So medyo mahirap lang siya ipa-approve sa mga producers dito, pero kung magkakaroon po ako ng chance na gumawa ng isang sci-fi, marami po akong concept na nasa baul. Kaya kami nakikinig po na producers na willing sumugal sa sci-fi, gawa po tayong sci-fi. Okay. So sa mga producer dyan na pwedeng gumastos sa mga $100 million, andyan lang si Prime. Sige po, game. Game. Okay. For my next question is for Lovi. Hi, Lovi. Hi po. Okay. Parehong naghahang yung ating internet. Anyway, sorry. Yeah, Lovi. Napaka-versatile mo, lahat na nagawa mo, lahat halos ng genre, sexy, may comedy. Pero alam mo, yung pangarap ko para sa iyo, gusto ko nang makita sa isang Hollywood movie. Wala bang chance na pwede kang makita, lalo na your boyfriend is working in Hollywood? Well, of course, if given the opportunity, why not? I think everyone naman po, lahat naman ng actors, parang yun ang dream na mangyari. But I try to separate kasi my personal life from my work. Then
and I really don't want to, you know, have that kind of relationship with my my boyfriend. But syempre, if given the chance, why not? That would be nice, diba? Kahit sino Pero naman walang, po, I think would love that. pero walang hint or yung parang pwedeng magkaroon ng pagkakataon o posibilidad. I think anything's possible. Diba po? I mean, like, it's just if it's for you, it's for you. Okay. Okay. Yes Sana, po. sana. Okay. Sana So, in the next 3 years. Okay, my next short question is for Rhen. Rhen. Tama Hello ba, po. Rhen? Yes, tama. opo. Kasi may isang entertainment writer, Rhen Escaño, pareho kayo ng pangalan. So, medyo minsan nalilito ko. Bago ka pa lang na nagbibida sa pelikula, pero matagal ka na doon sa Walang Tulugan. Pero, syempre, papahilog, kumbaga, sino-sino yung mga aktor, actress na gusto mong makabatuhan in the future pa? Dahil nakikita namin ang husay mo. Thank you po. Every time po tinatanong sa akin yan, lagi ko naman pong sinasagot na sana makatrabaho ko po si Miss Vilma Santos and si Miss Claudine Barreto. Kasi feeling ko po parang yun na yung ultimate dream na pagka-excite ako sila, baka manigas na lang ako. Pero at the same time, importante po kasi sa akin yung may matutunan ako eh. So nakikita ko po talaga na kapag dumating yung araw na yon, yung pagkakataon na, pag nabigyan ako ng pagkakataon na maka-work sila, feeling ko sobrang marami po ako matututunan. And ang galing po kasi talaga nila. So sana mabigyan po ng chance. One question, bakit si Vilma? Hindi mo siya inabot or ano? Bakit si Vilma? Bata pa lang po kasi ako, tumatak po talaga sa akin yung pelikulang Anak. Kasi dahil siguro lagi din nasa abroad yung dad ko. And nakita ko po kasi talaga doon yung galing niya, yung husay nila eh. Kaya gusto ko din si Miss Claudine Barreto. And actually kung i-remake yung mga ganong klaseng masterpiece, parang nakakatuwa kung mabibigyan tayo ng chance, no? Kasi, pero wala naman nang makakahigit doon. Yun na talaga yun. Sila talaga yun. Pero parang kakaiba siguro yung fulfillment na mararamdaman ng isang artista pag naka-work nila yung mga ganong klaseng artista na sobrang hindi naman basta-basta. Vilma Santos po kasi siya, Claudine Barreto. Yes. Naka-work mo na si Lovi, so yeah. Yes, opo. Okay. Last question is for Joem. Hi Joem. Hi Sir Eugene, kumusta po? Congratulations sa sa iyong bagong papel bilang fatherhood. Salamat po. Sa mga hinihintay ng mga lalaki yan. Anyway, my question is anong feeling mo na ikaw ang ama ng anak ng apo ni Willie Revillame? May pressure ba dun sa ganun? Siguro wala naman pong pressure para sa akin. Ang importante po lang sa akin ang may pressure sa akin yung kung paano ko po yung mabibigay yung kailangan ng anak ko, yung kung paano ko siya mapapalaki na maayos, kung ano yung maibibigay kong aral para sa kanya. Pero kung regarding po doon kung sa lola niyang si Sir Will, wala naman po akong pressure kasi all the time naman po lagi kaming kinakamusta, lagi po kaming binibigyan ng mga advice, ng tulong. So, lagi po akong grateful at yun po yung lagi niyang yung pag-aalaga niya sa apo niya. And gusto ko din po sanang, alam niyo yan bilang isang lalaki, gusto kong mapatunayan na kaya kong ibigay ang lahat sa pamilya ko. Kaya kong magtrabaho na maayos, mabigay yung mga pangangailangan nila. At ayun po. Kung may message ka kay Willie, ano yun? Maraming salamat po sa lahat ng binibigay niyo sa aming tulong, advice, at ayun, sana po yung maging healthy kasi ang dami niyang natutulungan na tao eh. Ang dami niyang napapasayang tao. So, yun po, hindi lang po sa pamilya mapagbigay kundi sa buong Pilipinas, sa mga taong nangangailangan. So, dapat in good, tip-top shape and good health po siya. So, yun po. Congrats. Thank you, Sir Eugene. Yeah, congrats sa inyo lahat. Ang ganda ng movie. So,
dapat magsama-sama ulit kayo sa isang movie. Ay, Thank you. salamat mo. Thank you po. There you have it. Direk, Thank isa pa daw. you. Thank you, Eugene Assets of People's Journal. And this time we have some questions from our press. So let me read it for you. This question is from Ron Romulo of People's Balita. This question is for Lovi Poe. Lovi, kahanga-hanga ang tapang mo sa pagtanggap ng mapanghamon na role. This time, isang psycho-thriller naman na di pa nagagawa. Mas mahirap ba ngayon ginawa mong paghahanda, lalo na ang matitinding sex scenes with Joem, na muli mong makakatambal? Ano rin ang masasabi sa pagiging daring ni Rhen na nakipagsabayan din sa pag-arte? Lovi? Lovi, Yes. I think it was harder po yung preparation kasi nga po kakaod pa po yung story, and it's something that you have to parang pure imagination yung kailangan mong gamitin dito, and it has nothing to do basically on just like, you know, the intimate scenes or, you know, all these sexual scenes. Of course that one's hard, but more than anything it's giving the character justice po kasi parang the script was written beautifully na parang nakaka-pressure siya at the same time na kailangan talagang very attentive ka in every scene or in bawat characters na nakakasama mo. So yeah, it was extra hard because you have to really use your imagination talaga po. And ang masasabi ko sa pagka-daring, it's more than just the daring part of Rhen. It's her bravery then and her confidence sa movie more than anything. Kasi parang we always highlight or magnify, you know, the sexual part of a scene, but it's not really just about that, you know. It's what the actor gives every time. Kasi parang all we see, and you know, as viewers naman din talaga, even I myself am guilty of this, na parang, oh my gosh, she's very daring here, you know. But we forget that more than what she can do physically, it's what she can give emotionally for both Joem and Rhen. Thank you for answering, Lovi Poe. Now, this question is for Rhen. Napansin ang husay mo sa Untrue at Adan. At ngayon dito sa The Other Wife, matapang ka na nakipagsabayan sa pag-arte bukod sa pagpapasexy. Ano pakiramdam naka-level mo na si Lovi sa pagiging bida? At isa ka na rin sa next important star ng Viva. Rhen? Una po sa lahat, parang hindi ko naman po masasabing ka-level ko si Lovi po. Parang ang layo pa po nun. Pero kung yun po yung nakakita nila or kung yun po yung na-appreciate ko po yun kasi yung galing ni Lovi po, parang pag nahilera ka sa kanya, ibang level yung happiness and fulfillment. Parang feeling mo nagawa mo talaga ng tama eh. So, yun, siguro every time lang po talaga na binibigyan ako ng mga ganitong proyekto na nagpapasalamat po ako dahil magiganda po kasi talaga lahat ng mga binibigay nila sa akin, and hindi po basta-basta, hindi talaga siya madaling gawin. So kung nakikita po nila na kaya ko pong gawin yung mga ganitong klaseng bagay, so thankful po ako doon. At kung nakikita ba nila na ako na yung nakikita nilang next ganito or ganyan, sobrang yun naman po yung goal eh, kung bakit ko po ginagawa ng maayos yung trabaho ko, bukod po sa mapatunayan ko yung sarili ko sa sarili ko, hindi naman talaga lagi sa ibang tao, sa sarili ko talaga eh. So masaya po ako kung yun po yung nakikita ng lahat. Okay, there you have it. Thank you very much, Rhen. Next question. This is from Jonel Estiliore of Cinema Bravo. For the cast, do you still feel any inhibition or hesitation when it comes to doing intimate scenes? How do you make these scenes as real as possible? Okay, let's start with Joem. Ako talaga ang una. Kasi Hindi, laging ladies first eh. So, Guy yeah. naman muna. Thank you, Jean. Kasi every time na pumapasok ako sa isang pelikula or project, lagi akong feeling ko, lagi kong, alam niyo, hinuhubad ko yung pagkatao ko for the new experience para walang inhibitions, walang, yung parang
mas madali yung gagawing trabaho. Pero siguro right now nga, with the new chapter sa buhay ko, I really have to parang pick projects and I have to parang hindi naman iwasan kasi hindi mo naman maiiwasan sa isang script or proyekto na meron talaga mga intimate scenes. But right now siguro medyo magbe-break ako from yung mga ganong mga scripts. Pero kung yun nga, sobrang hindi ko naman maiiwasan na meron. So pwedeng ayusin, pwedeng pag-usapan. So para mas yun lang yung siguro yung take home with that. And doing scenes like that, talagang when you're in the character talaga magagawa mo lahat ng pwede mong gawin basta ibibigay mo yung buong pagkatao mo dun sa scene and dun sa character. Yun po. There you have it. Thank you. Next, Rhen. Ako po kasi pag may ino-offer po sa akin project, una-una ko po talagang tinatanong yung sarili ko kung kaya ko po bang ibigay yung 100% ko dito or kung kaya ko ba siyang gawin. At kapag nasagot ko po siya ng yes, hindi po ako magdadalawang isip na gawin lahat ng kinakailangan para dun sa pelikula, para mabigyan ng justice yung kwento, yung character ko. And yung pagpapakita naman po ng skin, sa totoo lang, kung kailangan po siyang gawin, wala pong masama dun. Kasi yun yung ma-appreciate ng mga tao maiintindihan nila yung buong storya, ma-appreciate nila yung buong pelikula. Kung ginawa mo lang talaga kung ano yung kailangan mong gawin. And kung may mga daring scenes man doon or may mga love scenes, sana mas ma-appreciate ng mga tao kung paano siya ginawa, yung art, kung paano siya in-execute ng tama, na hindi naman po talaga siya malaswa, or para sana ma-normalize natin yun. It's normal. It's happening, and sana ma-appreciate natin kesa sa dun sa part na parang may mga nasasabing negative or judge nila kung may ganun mang part yung pelikula or may mga ganun mang pinakita. Kasi bilang artista, trabaho po namin ibigay yun kung ano yung hinihingi ng director namin, kung ano yung hinihingi ng material. So kung nakikita man nila na may ganitong part sa pelikula, importante po ibig sabihin yun. Kaya namin binigay, kaya namin ginawa. So wala pong problema sa akin at all. And kung mabibigyan man ako ulit ng mga projects na may mga ganitong tema, parang kailangan ko lang talaga yung sarili ko kung dapat ko siyang gawin at kung magagawa ko siya. At hindi po ako magdadalawang isip na ulitin siya. Pero of course, kailangan papatunayan ko din sa sarili ko na magagawa ko siya ng tama. Yan. Thank you very much, Rhen. Lovi? I'll be honest. I'm always nervous pag meron akong love scenes or intimate scenes na kailangan gawin. And the thing with me kasi is when I'm on set, I do it. And then when I'm done doing it, I get nervous. And I'm like, oh my God, did I do too much? Yung mga ganun. Yung parang as an actor, parang automatic na sa'yo, like sinabi ni Joem, na parang gusto mo ibigay kung ano yung hinihingi ng script ko, na hinihingi ng director. So you do it. But then the problem with me is afterwards, I get really nervous and medyo kina-question ko yung sarili ko kung did I go overboard this time? Pero, sometimes you have to remind yourself na parang this is part of your job, it's acting, and if the script calls for it, then do it. And also you have to trust your director, which I did. I'm grateful din kay Direk Prime for being so considerate and for being so patient with me. Kasi nga, talagang medyo naging ako. It was a struggle for me when I was dubbing. Oh my gosh, I nakita ko yung sarili ko. To what extent yung binigay ko. Kasi when I'm on set, I give my all. And then a part of me, I don't know if, I can't use the word regret, but a part of me suddenly feels like this hesitation that, oh my God, I went too far. But then, nung pinakita nila sa akin yung kabuuan ng buong movie, kasi iba nga yung sa dubbing, I just saw parts of it. I didn't see the whole part of the critical scene. Then I was like, thank you, Direk Prime. I trust you. I really trust you with the whole movie. And I'm happy I did it. And I think it's normal for us to question ourselves sometimes. And sometimes it's just important that you trust your director din talaga. And which I do. Thank you, Direk Prime, for being so patient and for bringing this movie to life talaga. Thank you.
Thank you for the answer, Lovi Poe. And this is for Direk Prime. Now that the other wife has started streaming, what's your reaction so far on how the audiences receive your latest work, be it positively or negatively? Direk Prime? Ayun, siguro i-coconnect ko na lang dun sa, coconnect ko na lang sa naging answer nila, yung answer ko dun sa, kasi syempre, ang unang makikita ng mga tao sa pelikula is, uy, may ano dyan, may sexy, may daring, ganun. Sa akin kasi, ako lang naman to, personal opinion ko lang, na acting is acting eh. Parang parehas ko lang para sa akin wala masyadong pinagkaiba yung eksena ng okay, iinom yung character ng tubig tapos wow, sobrang na-quench yung thirst niya as compared dun sa naghalikan kayo tapos para sa akin same lang siya eh. May scene tapos may scene goal tapos yun yung gagawin ng artista. So para sa akin kapag may mga kung pinanood, in-invite ko po yung mga tao na panoorin yung movie tapos makikita nyo kung ano yung purpose ng mga eksena kung bakit sila nandoon. Parang sa tingin ko wala naman kaming hindi kasi magiging maganda yung pelikula nyo kung yung may mga ginagawa kayong wala naman dapat sa film para sa buong theme ng pelikula sa mood na gusto nyong ipakita. So syempre hindi perfect yung film pero happy naman ako with it. Tapos pag makikita nyo naman siya parang feeling ko tutumahi naman yung para sa buong mood and lahat nung ginawa lahat kasi nung makikita nyo sa pelikula nagli-lead up siya to a certain point yung climax para mag-work yun kailangan magawa ng yung lahat ng parts mag-work sila and yung ibang parts doon yung tinatawag ng mga tao na sexy ganun natawag nilang daring ganun so yung mga parts na yun kinailangan siya para makwento namin yung pelikula and gaya nga nung yung sinabi ni Lovi tsaka ni Rhen din kanina is parang sana ma-normalize natin yung hindi natin makita na sineseparate natin yung pagpapasexy sa pag-arte. Yung pagpapasexy, isang klase din siya ng pag-arte kasi hindi naman lahat kaya. Acting din siya as in, hindi naman kumuha ka lang ng sino dyan tapos sa'yo kiss ka. Hindi siya, may acting involved and may share ko lang dun sa kung paano namin ginawa yung mga ibang mga love scenes na iba-iba yun. Hindi siya parang mag-love scene kayo. Iba yung dito parang mas primal siya tapos dito mas kailangan i-level up natin ng konti kasi ito yung nakikita ng character. Kailangan natin ipakita yung paranoia niya. So may ganung nuances ang yung mga tinatawag sa industry na bed scene. May mga ganun din siyang nuances. The same way na may nuances ang isang conversation, may isang nuances ang paglakad, ganun. So ano siya? Yung mga ganung scenes, it's part of an actor's job and ako thankful ako na nagawa namin siya nagawa namin siya ng tama at na nagawa namin yung kailangan sa pelikula. Okay, there you have it. Thank you very much for your answer, Direk Prime. Let me call in Mercy Lejarde. Mercy Lejarde, she has a question now. Hello? Maybe you're on mute. Please check your microphone. Okay, let's move on first. This next question is from Mario Bautista of Showbiz Portal. Okay, please ask the cast kung ano ang most challenging and unusual scene na ginawa nila sa movie. Okay, let's start off with Rhen. Siguro po of course, yung mabigyan po ng justice yung character para mag-make sense yung buong pelikula. Kasi kung mapapanood niyo po yung buong film, parang yun kasi yung point of view ni Janice eh. So, yun yung challenge doon kung paano ko ma-leadin lang yung mga tao. Kung paano ko sila mapapaniwala or kung paano ko sila malilito. And I think nagawa naman po namin yun sa mga nababasa naming reviews. So, thankful po ako doon kasi isa po siyang challenge po para sa akin yun yung ma-convince yung mga tao para mag-work yung buong kwento. Thank you, Rhen. Joem?
yung challenge dun sa film, siguro yung kasi tatlo lang kami, yung parang sinasabi ni Direk kung paano namin mapupull off yung tatlong character lang. Tapos yung madedefine ng viewers yung ito siya, ito si Joem, ito si Luisa, ito si Janice. Kumbaga, yung flow ng story, yung challenge para sa amin. Tapos yung hindi kami magsasapawan sa mga eksena kasi tatlo lang kami, tapos ang dami mga mabibigat na eksena. So, yun, yung buong film is a challenge for me na kung paano siya mapupull off. And ayun, with the guidance of Direk Prime, at least, alam mo yun, natimpla kami per character kung paano mag-work yung mga eksena, yung mga meticulous yung mga shots niya. Kumbaga, ito para kay Janice, ito para kay Luisa, ito para kay Ronnie. Yun, yung mga ganong scenes po. Thank you. And lastly, Lovi? For me po yung pinaka-challenging part is the confrontation scene. And how to dive into it. Yun nga po, I mentioned ko po kanina na may pinag-usapan sa Direk and maybe dance dun sa isang part. And how to, so that was really nice kasi parang hindi ko in-expect na ganun yung ipapagawa sa akin ni Direk. And, you know, it's always nice to push yourself to the limit and see what you can do. And yun, simula nung that very moment, that dancing moment, tinuloy-tuloy ko lang and I just again trust the process. And that for me was challenging and so thanks Direk for that. Thank you, Lovi. Okay, let me call in again. Mercy Lejarde, are you here? Okay na? Yes po. You can ask your question. Okay na ako ha. Gusto kong tanungin yung apat. Si Lovi, si Rhen, Joem, at si Direk. So palagay niyo ba nakakabaliw ang umibig at magmahal ng sobra? Rhen? Siguro po, opo, kasi bilang tao, parang mararamdaman natin minsan or marirealize natin na marami tayong pagkakamali pagdating sa love. And I guess yun yung nakakabaliw na part pag na-realize natin eventually na may mga mali tayo nagagawa. Pero at the same time, parang masarap din naman pong mabaliw eh, pero in a good way, sa tamang paraan, sa tamang tao. So, kung mararanasan mo siya both na magkakamali ka, din nagpakabaliw ka at may natutunan ka, and kapag nabaliw ka ng masaya, parang nakakaano siya eh, mafe-feel mo talaga na tao ka. And para sa akin, parang wala pong masama dun. Okay, thank you, Joem. Hi, Miss Mercy. Yes, hello. How are you? Hello, kamusta po? Okay naman po ako. Nakakabaliw talaga magmahal ng sobra. Pero masarap po kasi masarap yung experience kasi dami mong matututunan from that. Siguro kapag nagmamature ka na, nag-umi-edad ka na, tapos masarap yung experience na, alam mo yun, napagdaanan mo siya, pag tanda mo, sasabihin mo, ay, ito yung nagawa ko nung sobrang baliw na baliw ko kunyari, sa dati kong partner. So, I guess, negative or positive man yung nagawa mo, pag in time, looking back, masasabi mo sa sarili mo na at least parang ang dami mong crazy things na nagawa nung nagmahal ka ng sobra. So, ayun, it's worth the experience yung mabaliw ka kapag nagmamahal ka ng sobra. Sobra. Yun ang sabi ko, sobra. Thank you, Ms. Mers. Thank you. Lovi? Lovi naman. Yes, like what Joem and Rhen said po, it's nice. It happens, diba? Sometimes you really fall in love, pero may positive at saka negative side naman po yan. And usually, it's nice to be crazy in love sa tamang tao. I mean,
And there are different kinds of crazy in love. It doesn't have to be a negative thing. So, yun po. Exactly ng kay Joem at saka kay Rhen. And Okay, thank Direk? you. Direk. Ako po, parang sa paggawa lang po ng pelikula yan eh. If it doesn't drive you crazy, you're not doing it right. I love it. Thank you, Miss Mercy. Thank you Ay, very isa na lang. Isa Okay. na lang kay Rhen. Pwede? Okay Isa. po, go ahead, Rhen. Rhen. Po? Ano sabi mo kanina na kailangan may sakripisyo ang pag-ibig minsan. Do you believe in a saying na sacrifice is the key to paradise? Depende po siguro sa tao, tita. Pero para po sa akin kasi doon ko po talaga kasi napapatunayan pag nagmamahal po ako ng totoo and sobra. Nandun talaga yung sacrifice. So, hindi ko pa alam kung nasagot ko po lang tama yung tanong niya, pero yun po. Okay. Thank you. Thank you po. Good luck sa movie niyo. Thank you, Thank you Miss po. Mercy. Okay, so this next question is from G. Trilliana of Malaya Insight. This is a question for all. Many people do not have an idea how it is to shoot a love scene. Can you give us an idea of how awkward it is or how technical it is to be given directions on how to kiss or how to look while making love to someone? Awkward ba or very easy lang pag may love you in front of the cameras? For the technicals muna, let's ask Direk Prime. Ayun, yun nga. Actually, pag bumagawa ng love scene, sobrang siya. May mga requirements siya na kailangan mong i-meet para magmumukha siya maganda. Syempre, number one doon, kailangan magkakakampi kayo on set. Kailangan in sync kayo nung lahat. Na syempre napaka-importante kung paano mo siya kukunan, kung tsaka kung ano yung paano siya. Para din siyang si Joem ata nagsabi dito na para siyang may choreography rin siya eh. Para siyang meron siyang choreo. So parang dance din siya na gano'n. So deliberate 'yun eh. Yung mga bawat makikita. Tsaka depende sa kailangan ng eksena kasi may mga love scene na ang kailangan is romance. Yan, kailangan parang feel love na love siya. Gano'n. Meron din na parang kailangan parang mas primal siya, mas medyo papuntang pwede maging violent, yung gano'n. May iba-iba siya eh. So pag pinanood niyo po yung ginawa namin pelikula yon, kayo na po mag-judge kung anong klaseng love scene yung mga ginawa namin. Pero masasabi ko lang po, yung ginawa naming love scene, yun yung kailangan na para sa mood that we were going for sa pelikula. Thank you, Direk Prime. Let me ask Rhen. For me, importante po kasi talaga para sa akin na ma-feel ko na comfortable ako sa magiging kapartner ko. And dito po sa pelikula na to, first time ko po kasi makipag-love scene sa isang guy. And thankful po ako si Joem Bascon po yun. Dahil first day pa lang po namin. Hindi po ako nahirapan talaga na mag-adjust at ma-feel na komportable ako agad sa kanya. And hindi rin po ako makapaniwala kung bakit ganun ako naging komportable, may buong friendship. And isa po yun sa malaking part para mag-work yung isang love scene kung comfortable ka dun sa partner mo. Kasi kahit na anong mangyari, magiging maganda siyang tignan, mag-pull off niya siya, mabibigyan niyo ng magandang execution kung may tiwala kayo sa isa't isa, kung give and take. And pag gumagawa po ng love scene, ang weird po, no? Pero wala po talaga akong nararamdaman. Parang namamanhid po ako. Pero sabi po nila parang feel ko naman or may nakikita nilang emotions. Pero sa totoo lang po, parang pag nandun po ako, nag-blackout talaga lahat. Tapos parang ang weird. Pero sa tingin ko, yun yung naging way ko para mas magawa ko siya na maayos. I don't know. Pero yun po, minsan, kadalasan wala po akong maramdaman. Kaya natutuwa ako na pag may mga napapanood silang love scenes, parang napupuri nila na maganda, na parang love or very passionate. And yun, isang malaking factor po talaga kapag
pagkasundo mo, tama yung sinabi ni Direk Prime, pagkasundo mo talaga yung co-actors mo eh. Malaking bagay po siya. Thank you, Rhen. Joem? Thank you. Paano ba? Yun, parang yung sabi din ni Direk, yung ang mga scenes na ganun, ano siya, para siyang fight scene, nakakapagod, may choreography. So, kailangan lang talaga na, alam niyo, mag-usap-usap lahat ng tao, at para maging komportable yun po, kailangan mo i-secure bilang isang lalaki, kailangan mo i-secure yung dapat kung okay lang ba yung partner mo, yung ka-eksena mo. Yeah. Kasi syempre, it's a very delicate scene. So minsan hindi mo talaga may iwasan. Syempre kahit may choreography, di ba nga pag fight scene, minsan may lumilipad na suntok na lang bigla tumatama talaga ng totoo sa mukha mo, di ba? So may mga ganun din mga instances na mangyayari. So that's why after every scene, you really have to parang make sure that your co-actor is okay, kung okay lang ba yung mga nangyari, yung nagawa. And siguro after that, kung may mali or may tama, pag-usapan na after, di ba, para at least okay yung lahat ng yung parang vibe sa set para hindi masira yung mood ng mga tao, hindi masira yung mood nyo sa acting. So, ayun, mahirap magbigay ng emosyon, lalo na kapag ganyan yung mga eksena. Kasi syempre, di ba, totoo yun eh, awkward siya. Kaya hindi ko pinapanood yung mga aftertakes eh. Awkward talaga siya eh. Lalo na sa pagsamuka. Na medyo nakakahiya siya yung gano'n. So, yun. Siguro sa experience na lang or through work, parang nasanay na, alam na yung gagawin. So, yun. Pero awkward pa rin siya at the end of the day. Thank you. Thank you. And Lovi? Hello? Miss Lovi Poe? Okay, is she with us? Sa akin din po, sabi ni Direk, na kailangan in-sync kayong lahat. Kasi to pull it off, can you hear me? Yes, a little choppy, but Can you hear we can me? hear you. Yes, we can hear you. Yes. Yes, we can hear Sorry. you. Hello, we can hear you. Yeah, tama po yung sinabi. Is it better now? Yes, okay, yes, we can hear you. Okay, yun tama po yung sinabi ni Direk. Kailangan in-sync lahat and ayun, ang daming kailangan intindihin, yung technicalities ng like kung saan man yung camera, yung angles, but yeah, it's nice to just go with the flow and trust your co-actors then. I think that's the most important thing. Thank you very much for your answers, and maybe ask all the cast and the director to invite everyone to support your movie. Rhen? Sorry. Yes. Yun, sana po bigyan niyo po ng chance yung pelikula namin. Panoorin po ninyo dahil kakaibang story po yung mapapanood ninyo. And of course, streaming po siya sa Vivamax, sa iWantTFC, KTX.PH, and TFC IPTV. So marami pong way para po mapanood niyo po siya. So sana po panoorin niyo po siya at supportahan niyo po yung mga local films natin. Yeah. Thank you, Joem. Yes, sorry nawalan ako ng audio. Una-una maraming salamat po sa lahat ng dumalo sa ating press con ngayon, from the press, yung mga vloggers po, yung mga kung may manonood at yung mapapanood nila ito. Maraming salamat po. Inibitahan ko po kayo na panoorin na aming pelikulang The Other Wife by Direk Prime Cruz. Kasama ko po dito si Rhen, si Lovi Poe, at ayun po, streaming na po ito sa Vivamax, iWantTFC, KTV.PH, iWantIPTV. And yun, maraming salamat po at sana ma-enjoy nyo ang aming pelikula na pinaghirapan po namin during ng mga panahong naghihirap ang lahat ng tao at para maibsan ang inyong mga onting mga pinagdadaanan. Sana ma-enjoy nyo po. Panoorin nyo po at ma-enjoy nyo ito. Ayun, makapagbigay sa inyo ng entertainment. Maraming salamat po. Thank you, Lovi Poe.
Yes, first of all, sa mga nakanood na, maraming salamat po sa inyo. And sa mga hindi pa nakakanood, The Other Wife po, panoorin nyo na po sa Vivamax. Ibang klaseng pelikula to, of course, directed by Direk Prime Cruz. So, it's something na hindi nyo pa nakikita ever sa Philippine cinemas and Philippine television, Philippine streaming platforms. So, abangan talagang panoorin nyo na po. Kasama ko, of course, Joem Bascon and Rhen Escaño. So, The Other Wife, showing na po. Gusto ko na din po pala i-add na gusto ko magpasalamat sa lahat ng nakasama namin sa production, sila actress. Yes. Gusto ko po magpasalamat sa kanila for making us parang light yung buong working set namin, and kay Tita June, sa lahat po ng tumulong sa amin, sa lahat ng mga nagbi-meeting lagi sa Zoom. Maraming salamat sa inyo. Direk, thank you. Ayun, maraming salamat po. Alam ko mahirap yung mga gantong meeting, pero thank you. There you have it. And syempre, Direk Prime Cruz. I-invite ko po lahat na manood ng aming pelikula, The Other Wife. Available po siya sa iWant, starring si Lovi Poe, Joem Bascon, and Rhen Escaño. So, ayun po, support local. Yes, let's support local movies and films. Once cinemas are open, sana mapalabas talaga ang The Other Wife. Abangan natin for sure yan. Ipapalabas talaga yan. So abangan na nating lahat. Alam kong miss na nating lahat manood sa big screen, kaya naman sana maabangan natin ng The Other Wife once mag-open na ang sinehan. Okay, for updates on The Other Wife, like and follow Vivamax official social media accounts, facebook.com/VivamaxPH, and on Twitter and Instagram @VivamaxPH. Get excited at sabay-sabay nating tangkilikin ang The Other Wife, starring one of Viva's versatile actresses, Rhen Escaño, together with the award-winning actors Joem Bascon and Lovi Poe. From the director of hit movies Ang Manananggal sa Unit 23D and Isa Pa with Feelings, Direk Prime Cruz. Muli, ang biggest sexy thriller film of the year is now certified #1 movie on Vivamax. #1, guys. Mabaliw na ngayong weekend at panoorin ng The Other Wife, now streaming globally on KTX.PH, iWantTFC, TFC IPTV for only $249 and on Vivamax. Vivamax is available online at web.vivamax.net. You can also download the app and subscribe via Google Play Store for Android users and App Store for iOS users, or get your Vivamax vouchers on Shopee and Lazada. Watch all you can on Vivamax for only 29 pesos for 3 days, or 149 a month, or 399 for 3 months para mas sulit. The Other Wife is also streaming on Vivamax Middle East. To our dear fellow Pinoys, the UAE, Saudi Arabia, Kuwait, Oman, Bahrain, and Qatar, watch all you can for only 35 AED a month. And in Europe, Vivamax can be streamed for only 8 GBP per month. Vivamax, Atin to. Again, let's all watch the trailer of The Other Wife. Bakit ba hinahayaan mo pa ring lokohin ka ng asawa mo? Ilang beses ko pa sasabihin sa'yo na hindi nangangaliwa si Ronnie, okay? I don't know, 3 or 4 months since we slept together. Morning. Si Luisa nga pala, yung kinukwento kong kababata ko. Finally, nag-meet na tayo. Hi! Sweet niyo naman. Ngayon lang. Ay, sorry! Sabihin mo lang sa akin kung hindi ka komportable nandito ako, Oh, no. It's okay. May problema ka ba? Janice, if there's anything you'd like to tell me, sabihin mo lang, okay? Sino ba bang magdadamayan dito kundi tayong dalawa? May boyfriend ka? Wala. Pero may naging asawa na rin ako. Na may ibang asawa. At saka hindi niya ako tinuturing na kabit. Para niya akong isa pang asawa. The Other Wife. I actually think he's having an affair. Uy, pinalitan ko yung ilaw sa kwarto ni Luisa na sira eh. Para ma-relax ka, mag-tsaka ka na lang. Bigay nung kaibigan ko sa Sikihor.
Marami akong kayang gawin na hindi mo akalain kaya ko palang gawin. Hi, Janice. Thank you very much again to our dear press and bloggers. Thank you very much and goodbye. Stay safe, everyone. Again, my name is Jean Kylie.